Kahalagahan ng wastong kalinisan at paglaban ng katawan sa pag-iwas sa mga sakit. Ito ang pag-aaralan natin ngayong araw. Kasanayang pagkatuto at koda explains the importance of proper hygiene and building up one's body resistance in the prevention of diseases. Sa araling ito ay matututunan at mauunawaan mo kung paano maging malusog at kung ano ang mga dapat gawin upang makaiwas sa anumang karamdaman. Laging tandaan na ang kalusugan ay kayamanan at kailangan natin itong pangalagaan. Ang pagiging malusog ang maglalayo sa atin sa mga karamdaman. Ang pag-aalaga sa sarili ay isang paraan upang maging malusog. Ikaw, inaalagaan mo ba ang iyong sarili? Ngayon ay may ipapakita akong mga larawan. Nice kong pag-aralan mo ang mga ito. Tukuyin ang mga ito at sabihin kung paano mo ginagamit ang mga ito. Maliwanag ba? Unang larawan. Ano ang tawag dito? Mahusay. Ito ay tinatawag na nail cutter. Paano mo ito ginagamit? Tama. Ginagamit ito upang putulin natin ang ating mahabang kuko. Ano ito? Mahusay. Toothbrush at toothpaste. Paano mo ginagamit ang mga iyan? Tama. Ginagamit natin ang ating sipilyo at toothpaste pagkatapos nating kumain para linisin ang ating mga ngipin at pati na rin ang ating dila. Sunod. Ano ito? Tama. Ito ay sabon. Paano mo ito ginagamit? Mahusay. Ginagamit ito sa paghuhugas ng ating mga kamay at sa paglilinis ng ating katawan. Anong tawag natin dito? Tama, hairbrush. Paano mo ito ginagamit? Magaling! Ginagamit ito sa pagsusuklay ng ating buhok. Familiar ka ba dito? Tama. Ito ay face mask. Paano mo ito ginagamit? Tama. Isinusuot natin ito sa ating mukha upang protektahan ang ating sarili laban sa mga mikrobyo, virus at bakterya na nasa ating paligid. Nararapat lamang na magsuot tayo nito, lalo na ngayong pandemic, upang maiwasan ang pagkakaroon ng COVID-19. Face mask.
Ang mga bagay na aking ipinakita ay ilan lamang sa mga bagay na ating ginagamit upang mapanatiling malinis ang ating katawan. Tandaan, nararapat lamang na protektahan natin ang ating sarili sa anumang uri ng sakit. Tandaan, nararapat lamang na alagaan natin ang ating sarili upang tayo ay maging malusog at masigla. Ngayon ay magkakaroon tayo ng gawain. Nais kong kunin ninyo ang inyong lapis at papel. Gawain 1. Lagyan ng check ang oo kung ang pangungusap ay tamang gawi. At lagyan naman ng X ang hindi kung hindi tamang gawing pangkalusugan ang isinasaad. Number 1. Si Kiko ay kumakain sa tamang oras. Oo o hindi? Lagyan ng check kung tama. Lagyan naman ng X ang hindi kung mali. Number 2. Iniiwasan ni Miko na kumain sa tamang oras. Lagyan ng check ang oo kung tama at X naman ang salitang hindi kung mali. Number 3. Laging nagkakalat si Rico sa kanilang paaralan. Laging nagkakalat si Rico sa kanilang paaralan. Oo o hindi? Number 4. Maghapon kung manood ng telebisyon si Marco. Maghapon kung manood ng telebisyon si Marco. Oo o hindi? Lagyan ng check. O X. Number 5. Hating gabi na kung matulog si Jonathan. Hating gabi na kung matulog si Jonathan. Number 6. Nagja-jogging ang pamilya ni Neri tuwing Sabado. Nagja-jogging ang pamilya ni Neri tuwing Sabado. Oo o hindi? Number 7. Hinuhugasan ni Dina ang kanyang mga kamay bago at pagkatapos kumain. Hinuhugasan ni Dina ang kanyang mga kamay bago at pagkatapos kumain. Number 8. Naliligo si Aaron gamit ang malinis na tubig. Naliligo si Aaron gamit ang malinis na tubig. Number 9. Nagsisipilyo si Princess ng ngipin pagkatapos kumain. Nagsisipilyo si Princess ng ngipin pagkatapos kumain. Number 10. Kinakain ni Ricardo ang kanyang mga kuko gamit ang ngipin. Kinakain ni Ricardo ang kanyang mga kuko gamit ang ngipin. Gawain 2. Gumuhit sa loob ng kahon ng 5 bagay o pagkaing nakatutulong sa pagpapatibay ng mga ngipin. Gawain 3. Isulat sa patlang kung tama ang paraan ng pangangalaga sa mga pandama. Mali naman kung hindi. Number 1. Magpalit ng malinis na damit
pagkatapos maligo. Tama o mali? Number 2. Kusutin ang mga mata upang mawala ang pangangati. Tama o mali? Number 4. Paglaruan ang ilong para mawala ang pagkainip. Paglaruan ang ilong para mawala ang pagkainip. Number 4. Takpan ang bibig kapag bumabahing. Takpan ang bibig kapag bumabahing. Number 5. Makinig ng musika na may katamtamang lakas. Tama o mali? Isa puso mo. Isulat kung anong bahagi o pandama ang iniingatan sa mga sumusunod na pangungusap. Ang una ay ginawa na para sa iyo. Halimbawa, huwag gumamit ng matutulis na bagay sa paglilinis ng tenga. Ang pandama o bahagi ng katawan na iniingatan sa pangungusap ay tenga. Para sa unang bilang, makinig ng may katamtamang lakas na musika. Makinig ng may katamtamang lakas ng musika. Ikalawang bilang, iwasan ang matagalang paglalaro ng Mobile Legend. Iwasan ang matagalang paglalaro ng Mobile Legend. Ikatlong bilang, uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw. Uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw. Pang-apat, suminga ng dahan-dahan. Suminga ng dahan-dahan. Panlima, iwasan kumain ng sobrang mainit na pagkain. Iwasan kumain ng sobrang mainit na pagkain.